Kasing karga mo dyan. Ay, 7 na yung mesa. Hindi may pababa. 7:13. 13. Nasabi ko siya dito. Dito hindi. Katakot ka na baka. Pasimple lang kasi sila dito. Niyayaya ako ng October. Sure. Sino? Tropa ko dito sa kanila. Sim. Say tama. Kaya sa Pilipinas ko yung nagkakato ka na din. Dito na 16 years na. Diba? Pag nandito. Hindi game? Yeah. I'm sure ba? Iiyak ba ako? Mas masakit pa yung sa heartbroken? Ano? Okay. Hingin na lang natin yung video at kasi dalawang cellphone na naka-ready sa'yo. Smile ba ako? Smile. Pero YouTube. meron siya channel siya na. Hindi, may YouTube page si Kuya. Doon na ako. Baliktad. Ako marunong. I-view mo naman. Yung pang TikTok lang, mahaba yung sa ano eh. Hingin natin kay Kuya. Tingin mo kay Kuya. Tapos si Picture mo na tapos bye. May wifi kayo. Ito naman tayo. Pwede maglaro ng phone. Pwede lang. Sabi ko kay Kuya, makatabit ka. Game. Kuya, pwede daw makitabit ng wifi. Ay, hindi ba buwan? Ay, Day, cellphone mo, Day. Nasa bag. Kunin ko na. Okay. Ano password? Wala naman kami. Mamula din kami na. Hindi ka nalalamig dyan. Ito ang self mo. Ay, ayun. Sarap.
Ito may ano. Ang ilaw ng mundo. Ba't di naman mo nilagay? Hindi pa naasakan. Hmm. Ano yun? Pinagkakaroon yung mga open. Bakit nag-open? Lagay mo ito na. Meron na. Kailangan ko na ito ipapakita mo na. Kaya okay ka lang. Tulog ka. Sarap yung light. Masarap na masakit. Masakit na sa broken heart. Pag-ibig ko matulog naman. Walang utang sa makabala.
pasok ng gusto sa ang galang. Opisina to. Magpo-full time na kayo ng gato. Hindi mo dito. Magaling nag-expect sa kanya. Oo, baliktad ang ko. Nung muna expo, ang dami na ng pinukuha. Mababa ang tawag. Nagkailang bid ng BBC. 16 years. Company niya. Hindi na ako kalbo. Tapos kayo pa napili. Kung sino pang pinamalit na sa Sumalit na siya. Wala na graduate nito. Tama na yun. uwi na sana namin. Mahal naman ang ticket. Grabe po, 17. Abot. Nung kapatid niya, pinauuwi din na namin. Balikan po yun. Pauwi ko ito. Ito mas mahal. Pabalik mo ba? Mas mahal lang pauwi kaysa pabalik. Sa kanya po, mas mahal ang pabalik dito mo yan. Balik. Busy-busy po lahat ng tita niya. Mahal. MRS Airline po. Sabi ko, what, mag-uwas na lang, pero ahit mo yung bibigyan sa'yo. Binibigyan ako ng ticket pero umuwi ako. Sabi ko, pabuk ako ng daan na ticket. Para makuha niya pa. Ito na sa ito lahat eh. Nawawal pa. Kulang pa. Kinsi. Pero yung iba, din yung sige. Nakapit ko na sige. Nawawal na nga ba? Bibis din yun. Ito pwede at pwede ito yun. Siya pa dito. Sinday. Hindi na sinday. Oh. Kaya Sinday. Sinday. Saan ba ate Dennis? Magkalat na magkakap. Tatapos mo. Sasat natin mamaya Inday. Ito yan. Lalo naman tayong anak. Meron pa ako doon. Pagkawala naman din. Parang di mo ramdam. Di matutulog. Pag maliligo, Pwede bisik-usik mo. Kung wala kami ng ligo-ligo. bago ka pa naman natin, hindi ka ano. Naligo na ako eh. Hindi, ba't nakapit kong pupuan? Hindi. O binibinaw na. Piniginaw. Hindi na gawin. Sensya ako nilamin din talaga ito. Hindi sanay sa AC ko sila. Ano? Nag-a-ice na.
Janice, centralize kong baby. Talaga. Yung AC. Kinikilit yung bakit ng ilong. Yung nakuha kanina sa baby dito. Isip. Continue sa braso ng ating Janice. Nakikilitik kasi ako na masakit. Isa na lang ate. Yung isang paru-parang buko. Ganda yung nag-vlog ko yan. Si Janice. Pag may kuyan, Sa kanya. sakit na nun. Tulad nung nasa baywang ko. Hindi ko pa nakita yun. Nakita ko na ba't paru-parang yung sa bintip. Nakita ko sa baywang. Malaki kung nasa baywang ko. Sakit nun. Okay lang naman. Meron pa pala nakatago ko yan. Hindi ko Ano na ba sa gaywang indan? malaki doon. Oh. Nakakapit ka rin. Gitna na.
Pinag-iwasan. Kuya, may ganyan na pera na pinapagin. Ah, Maingay. hindi naman. Mag-isa siya. Oo. Magila, no? Nag-review yung bata yun. Naganda pa daw niya. Nagkikwento lang yung Boyfriend. one daw siya. Siya na. Siya na tayo bata. Sabi ni Daddy. Pinisi ako. Tapos na yun. Dami ng ganda. Ang lamig pa pa ako. Kasi naman yung shooting jacket mo pabalik ko. Gabi. Nandun si Kuya isa. Gawa nga ng trabaho. Hindi ako makapagpatato. May text na naman si Bro. Nakahalit kasi ako. Kikilit kaya ako. Walang kasama. Darating na yan si Kuya Joe. Masabihin mo. Si Jerry? Papasok na yun. Kuya Joe. Ano ko yung manisila? Pagkakagulo ko ba yun? Wala kami makasang pati Janice. Gusto magpasama sa day to day. Hindi na makalakad ng isa. Hindi. Hindi naman.
Mababaw kasi yung piliti eh. Mabuti yung kiliti, hindi hapli. Hindi mo tanggalin lang. Tanggalin mo lang yung Ano ba yun? Ano ba ito? tanggalin mo sa cellphone mo. Sila tingnan mo, nakakato-kato eh.
Nabawal yung takaan mo. Sarap. Biryani. Wala akong masakit. Gabay na lang tayo, ganun na. Konti na lang. Sabi nagpatatoy yung hinata. Tolerance lang yun. Ay, sabi na yung sabi na. Puso-puso.
Ganun lang. Heartbreak. May ganun na naman. Pilit na ako. Hindi ko at ay rin, hindi ko nasakit eh. Hindi ko naman eh. Tama na lang. Sige lang. Ganda to dyan. So, hindi ba tigil na yun?
si Kim Chu, pati yung baso nasalit din. Hindi man nagkain eh, pero nakapusin na ano. Uy, kaya tayo ng 9. Uuwi pa siya sa Bibili. Pupunta ka sa Kuya? Wala na kami ba? Yan naman. Ayaw niya pawak ng cellphone niya eh. Ayan mo muna kasi. Hinawakan mo kasi yung cellphone kasi may titignan ako sa WhatsApp.
picture kung kukunin. Yung nablog niya. Doon na ako nagalit. Nagwala kaya ako sa bahay niya. Wala. Kung nakatira sa galbo. Yan lang ako malapit sa atin. Lubang ng building niya. Partition siya. Siya pang galit sa akin kasi nga nagwala ako. Nakahiya daw. Walang problema kung nakita niya yung WhatsApp niya.
ilang araw ba? Pwede maligo. Hindi mo bukas. Yan, sana Hindi siya maligo yun. good color. Kasi Nagpipid. hindi yung malaki. Ano sana may kuya na. Oo. Yan. Next, Inday. Oh, sige. Ha? Hindi kasi Pero bilhin na lang kayo ng ganito. Saan natin lagay yung isa? Dito. Harap pa na. sinulit mo pagka heartbroken ah. Dito ba? Parang Hindi tinabunan kasi yan eh. Pangalan kasi yan. Tapos pinatabunan ko. Naloko nga siya dyan. 300 yung binayad niya dyan. Kaya nga eh. Hindi na ako bumalik doon. Seryoso. Nabulbog na nga daw sabi. Hindi mo nga alam kung paro-paro. Kaya nga. Makati ba eh? Makati yan? Sa, ay, tama ba yan? Dito. Ito ako kung saan na ano. Yung ano. Nanginginig ako sa lamig. Oh my God, guys, dito na. Alin dyan yung red? Bahala ka na. Bahala ka na. Hindi. Saglit lang yun. Picture mo ito sa Chinese na yung post. TikTok. Tingnan. Higa mo lang. Higa mo na. Para Dito ba? dito na lang. Yung mask ko pa.
yan. Dadaan. Ituloy tayo ah. Hindi, punta mo dyan sa hot pot dito kasi dito yung hotspot. Mahilig ba kayo sa hotpot? Ha? Mahilig kayo sa Hindi, hotpot? sa shabu-shabu dali. Dala kasi di masyado. Meron lutuan doon sa bahay na.
namumuso ka niya, Inday. Lumalapat yung likod mo. Ano pa? Bilang sapat na. Friday, ano? May isip na naman to sa Friday ko yan. Ay, nako, ikaw naman. Ito na, Jake. Five? Hindi. Yung mukha mo ba pipicture? Nine na rin. Ito na first. Katanggang dito na may people ito. Hindi ba yung barbaro? Ang gamin naman pa. Ang kating pulpin. Taas mo naman na yung damit mo. Pinipil ko pa. Ito ko nga basit. Ang dami ng bahay ako yan. Magti-tiktok na yan. Isang buong yun. Ikaw mo ba dyan? Ano yun dyan?
cellphone na rin. Cellphone content lang sa ano. Sabi nga tayo rin naman nila Janice, tapos kaya. Sabi ito na lang na ano. Saktan na dyan. Para sa party nito. Saktan na dyan. Dyan. Dyan ka lang. May klase sa to. Tissue. Dito na. Hanggang 7. Ba't ka naglalak yun?
Kasi maglaki. Tumatakas din ako yung pupa. Hmm? Tumatakas din. Ba't naman bayaran ko? Ano ang pangit nung binabasa ko ng ano na yung video? Kaya, post natin dito ba? Ngayon po siya guys. Sa Insta na naman. Nabuhay na siya sa Insta kasi hindi ko na nakikita. Ah,
mo lang sa likod mo. Parang laki-laki niya. Oh. Parang mahina ako sa likod. Mandilang pa na ng pupi doon sa kabila na. Eh, maganda yung butterfly niya eh. Hintay na hindi pa nga natatapos yung phone. Yun ang gawa ng kaya na tumagal. Pinapatagal mo sa nila eh. Para maglabasan naman sila ng panibagong kwan. Gamot.
Sabi ko, malamig na dito pila kuya eh. Sanay na siya sa pugi. iPhone. iPhone na. Pwede mo tayo. Ito ba yung hihirapan kuya? Ito na yan.
Mas masakit sa pa. Ay, sa braso. Ang sarap. Yung gagawin ko yun. Si Paul kasi Cupid. Bawal mo na magsapatis lang bukas ha, 3 araw to. Marinig ko yun. Sabi niya, ano nangyari dito? Ba't maitim tayo sa pa? Isip na yung sisila. Hmm? Isip na yung sila. Ganda? Sino pa makapag-inom niya? Isa lang, isa. Pinipira. Bawal bukas ito. Di bukas ito. Sige, dito sa tulang. Ito yun. Sarap. Ganda. Sarap. Nakawit na sa bahay. Parang nag-beauty sila. Hindi. Kapawin ko tayo eh. Ang daming buko. Hindi na. Nilalawig na nga ako. Tapos ako. Ikaw malikot. Nagugulat ako. Nakaklipat ka na. Namahap din na. Dami ka lang dito. Pamilya kayo dito pala. Tahimik. Sila. Hirap pa sa may kasama. Ang pamilya ko, kuya. Pero ko yung ulit na. Minsan pamilya tapos may kasama din. Hirap pa sa kasama. Susunod alam ko na. Hindi na ako magpapasyente. Una
yung una, basic pa na eh. Ito pangalawa, medyo may sakit na. Hindi. Brain mo lang makuha. Hmm? Brain lang mo. Baka natry yung shading type tayo. Tayo na lang yung sa sobrang laki. Bitaw. Masakit na masiwa. Hmm. Nakakapiliti naman. Pero di sana naulit na. Namanghid na.
Kapal. Slot, tsaka pamati.
po yan, lalagyan ni Kuya. Ikot. Hayop na yun. Matayo na ang Janis. Hindi na makakawala. Hinahaliilan. Nanginginig ko yung power. Saglit lang ko yan. Tundok-tundok na nga. Nanginginig. Idapa mo na lang. Tayo. Hindi ka mahirapan, Kuya.
Ito, para makita. Ito. Sabi ako. Okay ba?
Yun yung panggamot mo para mas magaling mag-healing. Wait, apa. Napicture lang. Mm. Pagdagdagan daw ng ganitong number. Pero 1988 nakalagay. Saan nilalagay? Sa bintino. Agad. Idagdagan daw niya. Idagdag niya daw. Ang ganun tala. Tanong mo na lang kayo. Wala siya sa bahay. Pero sa makana daw po. Idagdag Kan ang number. 237. Ano ba yan? Ang sabi. Ang yung 1998? Oo, 1988. dito sa baba. Kung ano ba Oo. dito sa baba. So 300 po yan. Paano po? Hindi ko alam. Kita man tayo. Lock ka rito. Ano tayo pagwagamata ba? Ulis. Yung lock ng dito po. Pag nahanap mo, mayroon pa lang isang session yan. Magkano po? Yung makukubera ng pangalan dito. Pag ganyan kahaba mga kabera. Hmm. Ano yung Francine? Oo. Mga kabera. Tapos yung gray lang yung ano, shading niya. Hmm. Tapos may white na outline. Picture niya tapos ano niya naman. Magkano maging... Pag may nakita niyo po, Mga dalawa. Tapos send yun na lang sa akin. Ano ba? Saan mo yung pangalan? Tapos layout ka. tsaka pakita mo na yung video. Ang pampalye. Tapos kulay. Na rin? Pang wala po yung dagdag dito. Send ko siya ako.